Hindi ako nagbibiro. Nagsasabi ako ng totoo. Ikaw ang lagi kong kasama dito. Ikaw ang nag-aalaga ng mga anak ko. Ikaw ang nagluluto ng mga pagkain namin. Hindi ba? Parang ikaw na rin yung asawa ko dito. Jerry, huwag mo akong bibiruin ng ganyan kung hindi mo paninintigan. Tandaan mo, matagal na akong byuda. Kahit may edad na ako, naghahanap pa rin ako ng lalaking pupuno sa pangangailangan ko. Yun na nga eh. Naghahanap ka. At naghahanap din ako. Wala ang asawa ko at wala ka namang asawa. Tabla lang tayo. Kaya ang tanong ko pwede bang ikaw na lang muna ang asawa ko habang nasa abroad si Mrs.? Dear Miss Love, habang malayo ang Mrs. ko, nahulog ako sa isang bawal na relasyon. Sa tiyahin niya mismo. Lihim na affair na pilit naming itinago. Puno ng tukso, kaba, at kasalanang alam naming anumang oras pwedeng mabunyag. Pero nang dumating na ang oras ng pag-uwi ni Mrs., kinailangan na naming pumili. Itutuloy ba ang bawal na pagmamahalan o tuluyan ng iiwan ang lahat para hindi magiba ang pamilya? Sa tuwing umaalis ako ng bahay para mamasada ng tricycle, lagi kong iniisip kung paano ko maaalagaan ng mabuti ang mga anak ko habang si Lorraine ay nasa abroad. Akala ko'y trabaho at pag-aalaga lang ng mga bata ang magiging pasanin ko. Pero hindi ko inasahan, Miss Love, na pati puso ko'y magkakaproblema. Lalo na nung dumating ang araw na si Tita Celine mismo ang nakasama ko sa isang sitwasyong hindi ko akalaing hahantong sa tukso. Ako po si Jerry. Hindi ko tunay na pangalan. 31 taong gulang. Tricycle driver dito sa bayan ng Olongapo. Hindi madali ang buhay. Pero kailangan kong kumayod dahil 2 anak ang iniwan sa akin ni Lorraine, ang asawa ko. Nasa abroad siya bilang isang OFW. Hindi biro ang sakripisyo niya at hindi rin naman biro ang sakripisyo ko rito. Ako ang naging nanay at tatay ng mga bata habang wala siya. Pero kung hindi dahil kay Tita Celine, ewan ko na lang kung paano ko makakayanan lahat. Si Celine ay kapatid ng nanay ni Lorraine. 48 years old na siya, pero halata pa rin ang alindog. Byuda na kasi siya at yung mga anak niya ay may kanya-kanya na ring pamilya. Maliban sa bunso, na binata pa. Si Tita Celine ang palaging tumutulong sa akin. Maglaba ng mga uniforme ng mga bata, pati na rin ang mga damit ko. Mag-asikaso sa bahay at minsan ay nagluluto. Binabayaran ko na lamang siya lingguhan. Madali siyang pakisamahan, palabiro, palatawa. At parang nanay na rin naman ang turing ko sa kanya. Pero may mga sandaling nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin. Yung tipong habang nagsasampay siya, yung mga tingin niya sa akin hindi ko alam kung pagmamalasakit ba o may ibang kahulugan. At ewan ko ba? Pero minsan napapansin ko na lang din ang sarili ko na napapatitig sa kanya. Hindi naman lingid sa akin na maganda si Celine, kahit na may edad na. Maputi kasi siya, malinis manamit, at kahit na malalaki ng mga anak, para bang hindi nawawala yung lambing sa kilos niya. Minsan pag dumadaan siya sa harapan ko, habang nasa tricycle ako, hindi ko maiwasang mapansin yung kagandahan niya. Mababakas kasi na may itsura talaga ito noong kabataan niya. Dumating ang isang linggo na halos araw-araw ko siyang nakakasama. Ako kapag hindi pumapasada, nasa bahay lang at nag-aalaga ng mga bata. Si Celine naman naglalaba, nagluluto minsan. Tapos sabay-sabay kaming kakain ng tanghalian. Natural na kasi na kasama na namin siya
sa mga tanghalian at hapunan. Pero habang tumatagal, napapansin ko na may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Isang hapon kasi, pauwi ako galing pasada. May babae akong pasahero na medyo malandi. Walang ginawa kundi dumikit sa akin. Kilalang bayaran sa lugar namin. Nagpababa siya sa tindahan malapit sa bahay namin. Walang ginawa kundi humawak sa akin, sa braso ko. Nung makita ni Tita Celine na kasama ko si Jean, nag-ibang timpla ng mukha niya. Pagpasok ko sa loob, biniro ko siya. Uy, pasensya na. Pasahero lang yun. Di ko naman papatulan si Jean. Sabi ko sa kanya, pero hindi siya sumagot. Kayo naman nagselos na yata kayo. Sabi ko ba sabay kindat bago umalis. Kinabukasan, kinausap niya ako nung nasa bahay na siya. Jerry, alam mo kung lagi ka nalang maghahanap ng babae sa labas, baka sa bandang huli ikaw rin na magsisi. Baka mamaya malaman pa ni Lorraine yan, ikaw din. Yun ang sinabi niya. Napatigil ako. Hindi ko alam kung paano siya sasagutin. Kaya pabiro kong sinabi na, kung ikaw na lang kaya? Ikaw na lang kaya yung magbigay sa pangangailangan ko. Para hindi na ako humanap sa tabi-tabi. At least, sa'yo sigurado akong hindi ako magkakasakit. Pagkasabi ko noon, tatahimik siya. Nakita ko yung gulat at pamumula ng mukha niya. Hindi ko alam kung nagalit ba siya o nahihiya lang. Pero ang hindi ko makakalimutan, sa halip na kontrahin ako, tinitigan niya lang ako ng matagal. Tapos bigla siyang umalis. Hindi siya nagalit. Hindi niya ako pinagsabihan. At doon ako nag-umpisang magkaroon ng interes sa kanya. Doon nagsimula yung tensyon. Doon ko naramdaman, Miss Love, na may natanggal na harang sa pagitan naming dalawa. Simula nung nabitawan ko yung biro na yon sa kanya, hindi na naging pareho yung samahan namin. Kinabukasan nun, araw ng laban niya, Sabado. Nandun siya sa may likod ng bahay, tapos lumapit ako. Umupo ako malapit sa tabi niya. Tahimik lamang siya pero ramdam kong may tensyon, kaya ako na yung unang bumasag. Tungkol dun sa sinabi ko sa'yo, kagabi, biro lang naman yun wag mo nang damdamin yun. Ngumiti siya. Napatingin ako sa kanya. Biro lang ba talaga yung Jerry? Hindi mo ba to totohanin? Anya. Hindi ako nakasagot dahil napakunot ang noo ko. Tas napakamot pa ako ng ulo ko. Nagkanda utol-utol ko ng sabi dahil hindi ko alam kung anong sasabihin sa kanya. Alam mo, naiisip ko lang ang asawa mo, Jerry. Nasa abroad siya, nagsasakripisyo, hindi biro yun. At alam ko rin namang hindi biro ang pag-aalaga mo sa mga bata. Pero hindi pwedeng tikim ka lang ng tikim ng babae. Bukod sa baka magkasakit ka pa, baka makakita o may makakita pa sa yung mga kapitbahay at makarating kay Lorraine. Ikaw din. Oo nga tita tao lang din naman ako Lalaki. May pangangailangan. Ang hirap naman kasi. Minsan parang wala akong karapatang umangal kasi si Lorraine yung nagpapakahirap dun. Pero paano naman ako rito? Paano yung pakiramdam ng walang karamay? Natahimik siya sandali. Ramdam ko na parang tinamaan din siya sa mga salita ko. Pagkatapos napabuntong hininga siya. Alam mo, Jerry, naiintindihan kita. Biyuda na ako. Hindi na rin ako bata. Pero minsan, hinahanap-hanap ko rin yung init na may kasama. Ilang taon na akong biyuda. At ilang taon na akong nag-iisa. Napatingin ako agad sa kanya. Hindi ko talaga inasahan na aaminin niya yun. Bigla kaming nagkatitigan. Titig ng dalawang taong parehong may kulang. Nagbiro ako para gumaan ang usapan. Di ibig sabihin, tabla tayo. Napangiti siya at sabay hampas sa braso ko. Ikaw talaga, marunong ka pang magbiro. Seryoso na ang usapan Hindi ako nagbibiro. Nagsasabi ako ng totoo.
Ikaw nga ang lagi kong kasama dito eh. Ikaw pang nag-aalaga ng mga anak ko. Hindi ba't parang ikaw na rin yung asawa ko? Nagbago ang tingin niya. May halong lambing. Jerry, wag mo nga sabihin yan. Delikado. Delikado, oo. Pero kung tayo lang ang nakakaalam, baka naman pwede. Sandaling natahimik kami ulit. Ang tanging maririnig lang ay ang pagtulong ng tubig mula sa pinipiga niyang damit. Hanggang sa bigla siyang magsalita. Alam mo, minsan naiisip ko, kung hindi ko lang talaga pamangkin si Lorraine, baka hindi ko pinipigilan ng sarili ko na mapalapit sa'yo. Tumawa ako ng mahina. Hindi mo na kailangang pigilan. Kasi ngayon pa lang ramdam ko na. Dahil ikaw yung laging nandito. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o magagalit. Pero hindi niya tinapos ang paglalaban niya. Tumayo si Celine at tumalikod. Pero bago siya pumasok sa loob, luming siya sandali sa akin. Jerry, huwag kang magsalita ng ganyan kung hindi mo kayang panindigan. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Pero sa mahalip na matakot, mas lalo akong na-challenge. Ilang araw pagkatapos ng usapan naming yun, mas naging malapit kaming dalawa. Kapag naghahain siya ng pagkain, madalas nauupo siya sa tabi ko. Kapag nag-aabot siya ng plato, may konting sadyang pagdikit ng kamay. At ako naman hindi na rin nagpapakipot. Minsan sinasadya ko ng purihin siya. Ang galing mo talagang magluto. Kung hindi kita kasama rito, ewan ko na lang. Baka puro sardinas, itlog at noodles ang kinakain naming mag-aama. Nambola ka pa. Hindi yan bola, totoo lang. Alam mo ba, minsan naiisip ko, bakit ba hindi na lang ikaw yung naging asawa ko? Natawa siya pero tinakpan ang bibig niya. Sira ka talaga, huwag kang ganyan, baka marinig ka ng mga bata. Hindi naman nila maiintindihan. Tingin nila ay nagkukulitan lang tayong dalawa. Unti-unti, naging parang laro sa amin ang palitan ng banat. Dandian na hindi lantaran pero halatang may laman. Isang gabi, nagpasya akong mag-inom ng kaunti sa labas ng bahay. May kaibigang nagyaya. Pag-uwi ko, pasado 10:00 na. Nagulat ako nung makita kong gising pa si Celine. Inaayos yung mga uniforme ng bata. Uy, gising ka pa? Hindi ka pa napapagod? Parang di ka na nagpapahinga eh. Sabi ko. Hindi ako mapalagay kapag wala ka eh. Paano kung may mangyari sa'yo sa daan? Anya. Aba, parang asawa na talaga ang datingan ng mga salita mo ah. Biro ko ulit. Natawa lamang siya pagkatapos ay hindi na umimik. Ewan ko sa'yo, Jerry. Baka nga, asawa na rin talaga ang turing ko sa'yo. Kahit hindi naman dapat. Napatigil ako sa kinatatayuan ko. Sa loob-loob ko, ito na yata, wala nang atrasan. Siya nga pala, bakit ngayon ka lang? Halos 9:00 na ng gabi, kanina ka pa hinihintay ng mga bata dito. Pinagluto ko na lamang sila ng ulam, maya-maya uuwi na rin ako. Anya, pasensya ka na, ang dami nagpatid eh. Tapos napainom pa ako. Pero sulit naman eh, bumili ako ng ulam. Pinakita ko ang binili kong lechon manok. Ngumiti siya at tumango. Kumain ka na ba? Tanong ko habang naupo sa tapat niya. Konti lang pero sasabayan pa rin kita. Nagayos kami ng hapunan. Habang kumakain, napansin kong nakatitig siya sa akin. Natapos ang hapunan at nagsimula na siyang magligpit. Tumayo ako at tinulungan siya. Habang hinuhugasan niya ang plato, ako naman ang nagsasali ng tubig sa pitsyel. Nasa tabi lang niya ako at ramdam ko ang init ng presensya niya. Siya nga pala, salamat sa lahat ng ginagawa mo ah. Kung wala ka dito, hindi ko talaga alam kung paano ko itataguyod yung mga bata. At hindi ko alam kung paano ko kakayanin ang lahat. Dahan-dahan siyang lumingon. Malapit ang mukha niya sa akin. At sa unang pagkakataon, nagtagpo ang mata naming dalawa. Ramdam ko ang kaba.
Pero ramdam ko rin ang paghihila ng pagkakataon. Jerry, bulong niya. Hindi ko na napigilan ng sarili ko nun, Miss Love. Hinawakan ko yung kamay niyang may mga sabon pa. Pinigilan ko yung paghuhugas niya. At doon, kusa kaming napalapit sa isa't isa. Nagumpisa lang sa simpleng paghahawak ng kamay. Ang katahimikan ng gabi, ang lamig ng hangin mula sa bintana, at ang init ng aming damdamin. Lahat ay nagtulak sa isang kasalanan. Napayakap ako sa kanya, mahigpit, at hindi siya nagpilit na kumuwala. Pero malito, Jerry. Paano si Lorraine? Bulong niya at nanginginig ang tinig. Alam ko. Pero matagal ko nang nararamdaman to, at sigurado kong nararamdaman mo rin. Huminga siya ng malalim. Parang sinusukat kung hanggang saan ang lakas ng loob niya. Sa huli, imbis na itulak ako, yumakap din siya pabalik. Sa mga braso kong yon, naramdaman kong hindi na siya tiyahin, kundi isang babaeng matagal na rin naghahanap ng init ng pagmamahal. Sige, pero ngayon lang to. Pag bumalik na ang asawa mo, ibabalik kita sa kanya. Tumango lamang ako. Dinala ko siya sa maliit na kwarto sa tabi ng sala. Doon ko siya dahan-dahang inupo sa gilid ng kama. Nakayuko siya, halatang nag-aalangan pa, pero hindi bumibitaw sa kamay ko. Pero paano kung malaman ni Lorraine? Mahina niyang tanong. Huwag na muna nating isipin yun. Ang alam ko lang, ikaw yung nandito ngayon. Ikaw ang kasama ko. At ikaw ang bumubuo sa kakulangan niya. Unti-unti kong nilapit ang mukha ko sa kanya. Sa unay nag-aatubili siya, pero kalaunan ay pumikit din. Ang unang halik na iyon mahina lang. Parang tinatanong kung papayag ba? At nang hindi siya umatras, tuloy nang lumalim ang halikan namin. At sa gabing iyon, natagpuan namin ang sarili namin sa sitwasyong hindi na dapat pinasok pero hindi na rin kayang takasan. Mahigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Para bang doon niya binuhos ang lahat ng lungkot at pangungulila na pinasan niya mula nang mabiyuda siya. Ako naman, doon ko binuhos ang lahat ng pangangailangan at pangungulila ko kay Lorraine. Hindi na kailangang sabihin pa. Ang katawan namin ang nag-usab. Ang mga titig namin ang nagbigay ng kasiguraduhan. At matapos ang lahat, magkatabi kaming nakahiga. Wala ni isa sa aming nagsasalita. Hanggang sa siya na ang unang bumasag. Jerry, kapag dumating na ang asawa mo, ibabalik kita ha. Hinawakan ko ang kamay niya. Naiintindihan ko. Pero hanggat wala pa siya, ikaw muna. Itatago natin at sisiguraduhin kong walang makakaalam. Tumulo ang luha sa gilid ng mata niya. Ngumiti siya habang nakapikit. Tumango siya. Salamat, Jerry. Dahil sa tagal ng panahon, ngayon ko lang ulit to naramdaman. Ngayon lang ulit ako nakaramdam ng ganito. At sana'y hindi tayo magsisi. Akala ko matapos ang gabing iyon, hindi na kami makakatingin sa isa't isa. Akala ko iiwasan na niya ako, o kaya'y ako mismo ang makakaramdam ng matinding hiya. Pero kabaligtaran ang nangyari. Mas lalo pa kaming naging malapit, na para bang tinanggal na yung pader na pumipigil sa amin noon. Kinabukasan, maaga akong bumangon para maghanda na sa pasada. Nakita ko siyang dumating sa bahay. Nang makita niya ako, saglit pa kaming nagkatitigan. Walang salita, pero ramdam ko ang mensahe. Ngumiti siya ng tipid at inabutan ako ng isang baso. Mag-ingat ka ha? Mahina niyang sabi. Salamat. Sagot ko sabay hawak ng bahagya
sa kamay niya habang inaabot niya ang kape ko. Maliit na bagay lang yun pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. At mula noon, sa bawat araw na lumipas, laging may mga sulyap at mga biro na may halong lambing na parang sa mag-asawa. Kapag natutulog ang mga bata sa tanghalit walang pasok, minsan sabay kaming kumakain. Doon nakakapag-usap kami ng masinsinan. Jerry, sabi niya minsan habang kumakain kami ng ginisang gulay. Huwag sana tayong masyadong madala. Baka kasi dumating yung araw na mahirapan na tayo. At baka pagsisihan natin to. Tumingin ako sa kanya. Paano ko naman pagsisisihan ng bagay na to? Ang init na may karamay. Ang makasama ka. Ikaw yung nandito. Kaya hindi ko pagsisisihan ang nangyayari. Napailing siya pero hindi maitatago ang ngiti. Sira ka talaga. Isang linggo ang lumipas bago ulit may nangyari sa amin. Galing ako sa pasada noon. Pagod ako at nadatnan kong abala siya sa may kusina. Amoy ulam na paborito ko. Adobo. Uy, mukhang masarap yan ah. Tanong ko habang inaalis ang tsinelas. Oo, pinagluto ko kayo. Naawa ako sa inyo eh. Puro instant noodles ang kinakain nyo kapag wala ako. Natawa ako. Kasi naman, yun lang ang alam kong lutuin eh. Iba talaga yung luto mo eh. Habang kumakain kami, napapansin ko siyang iba ang tingin. Pagkatapos naming magligpit, nagkaroon kami ng mahabang katahimikan. Hanggang sa siya na ang unang nagsalita. Jerry, hindi ko alam kung tama pa ba ito eh. Pero alam mo, hindi ko rin kayang itanggi na masaya ako tuwing kasama ka. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Lumapit ako at hinawakan ang kamay niya. Hindi ko rin alam kung saan tayo dadalhin. Pero sigurado ako sa isang bagay. Ayokong tumigil. At nung gabing yun, muli naming binigay ang sarili namin sa isa't isa. Mas banayad, mas buo ang damdamin. Parang may kasamang pag-amin na hindi na ito aksidente. Ito na ang lihim naming mundo. Isang halik hanggang sa lumalim at muling nauwi sa kwarto. Dama ko ang tila apoy sa katawan niya at yun ang lalong nagpatindi sa kasabikang aking nararamdaman. Jerry, paano kung malaman ni Lorraine? Hinaplos ko ang kanyang buhok. Hindi niya malalaman. Wala namang makakapagsabi. At hindi ko rin siya gustong masaktan. At alam kong ganun ka rin. Pero hindi ko kayang itanggi ang nararamdaman ko. Alam mo bang delikado tayo kapag may nakakita? Hindi lang si Lorraine ang masasaktan. Pati ang mga anak mo at ang mga anak ko. Oo, alam ko. Pero kaya nga mag-iingat tayo eh. Tuwing nandito ka, tuwing nakikita kita, wala akong ibang gusto, kundi yung makasama ka, sabi ko. Tumahimik siya. Ramdam ko yung takot sa dibdib niya, pero ramdam ko rin ang init ng kanyang pagkakayakap. Sa huli, hindi na siya nagsalita pa. Lumipas ang mga araw at natuto kaming magtago. Kapag may ibang tao, normal lang ang kilos. Parang wala kaming lihim. Pero kapag kaming dalawa lang, sapat na ang isang sulya para magkaintindihan. Minsan habang nagsasampay siya ng labada, bigla ko siyang lalapitan at bubulungan. Ang ganda mo, para ka talagang hindi tumatanda. Loko ka, sagot niya habang namumula, pero hindi tinataboy ang biro ko. O kaya naman habang naglalakad siya pauwi, sinasabayan ko siya at pasimpleng hinahawakan ng kamay. Saglit lang pero sapat para magbigay ng kilig na matagal nang nawala sa kanya. Sa kabila ng takot at pangamba, hindi na namin kayang bitawan ang isa't isa. At sa pagkakataong magkasama kami sa gabi, lalo kaming nahuhulog. Hindi na lang to tungkol sa pisikal na pangangailangan. May damdamin na, may pagmamahal,
na unti-unting nabubuo kahit mali. At sa puntong yun, alam kong hindi na basta-basta mawawala si Celine sa buhay ko. Lumipas pa ang mga buwan. At sa kabila ng mga pangamba, nagpatuloy pa rin ang lihim naming relasyon. Hindi ito araw-araw pero sapat ang mga gabing magkasama kami para makalimot sa mundo. Siya pa rin ang palaging nasa bahay, naglalaba, nagluluto para sa mga bata at para sa akin. At sa likod ng lahat ng iyon, may mga titig at haplos na nangyayari. Alam naming mali, pero para kaming sinasakal kapag sinusubukan naming iwasan ang isa't isa. Kaya kahit papalapit na ang araw ng pag-uwi ni Lorraine, mas lalo kaming kumakapit sa mga sandaling natitira. Sa kalendaryong nakasabit sa may sala, tinandaan ng mga bata ang petsa ng pag-uwi ng nanay nila. Excited silang lahat. Ako man ay excited din. Pilit na nakangiti sa tuwing tinatanong nila kung ilang tulog na lang. Pero sa loob-loob ko, bawat guhit ng araw sa kalendaryo ay parang latay sa dibdib ko. Minsan kinausap ako ni Celine habang magkasama kami sa likod ng bahay. Malapit na siyang umuwi, Jerry. Hanggang kailan natin to kayang itago? Napayuko ako. Hanggang kaya natin. Alam mo namang ayokong mawala ka, di ba? Tumingin siya sa akin. Halatang pinipigilan ng emosyon. Pero alam mong darating din ang araw na kailangan na nating pumili. Natatandaan mo ba yung sinabi ko sa'yo? Na sa oras na dumating na si Lorraine, ibabalik kita sa kanya. Dahil hindi ka naman talaga sa akin. Hindi ko siya sinagot. Imbis, ay niyakap ko siya ng mahigpit. Para bang yakap yun ng isang taong takot sa nalalapit na katapusan. Dumating si Lorraine isang hapon. Masigla siyang sinalubong ng mga bata at halos hindi na siya mabitawan ng mga ito. Niyakap din niya ako ng mahigpit at doon ko naramdaman ang bigat ng konsensya nung makita ko ang asawa ko. Pagdating sa bahay, nandun si tita at siya ang unang nilapitan ni Lorraine. Tita Celine, salamat sa lahat ha. Kung wala ka baka hindi kayanin ni Jerry. Ngumiti naman si Tita Celine. Matatag. Wala yun, iha. Masaya akong nakatulong sa inyo. Masaya ang unang gabi. Tawanan, kwentuhan, bigay ng mga paslubong. Pero sa gitna ng saya, ramdam kong mabigat ang dibdib ni Tita Celine. Hindi siya makatingin sa akin ng diretsyo. At ako, habang pinagmamasdan siyang nakaupo sa gilid, alam kong may desisyon na siyang pinanindigan. Kinabukasan, pagkatapos ng kasiyahan, tinawag niya kaming mag-asawa sa may sala. Lorraine, Jerry, panimula niya. Baka sa susunod na araw, aalis na ako. Uuwi muna ako sa anak ko. Di ba bagong panganak siya? Kailangan niya na mag-aalaga ng bata Matagal na rin niya akong hinihintay. Nagulat si Lorraine. Ngayon na po ba talaga, tita? Kakauwi ko pa lang naman tapos aalis ka kaagad. Hindi man lang tayo makakapag-bonding. Umiti siya. Masaya akong makita kayong buo ulit. At ngayong nandito ka na, Lorraine, alam kong hindi na ninyo ako masyadong kailangan. At alam ko namang aalagaan mo ang mga anak mo. Pati na rin si Jerry. Agad siyang niyakap ni Lorraine. Maraming salamat, tita. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Ngumiti lang si Tita Celine at hinaplos ang buhok ng pamangkin niya. Aalagaan mong pamilya mo, ha? Iyon ang pinakamahalaga. Habang abala si Lorraine sa kusina, lumapit ako kay tita sa may bakuran. Sa gitna ng katahimikan, nagkaroon kami ng huling pagkakataon para magkausap. Jerry, mahina niyang sabi, huwag mong isipin na umalis ako dahil ayaw na kita. Umalis ako dahil mahal kita. At dahil mahal ko rin ang pamilya mo. Naapalunok ako. Naiiyak ako nun, Miss Love. Paano naman ako? Sanay na akong nandyan ka palagi. Hinawakan niya ang kamay ko. Matuto ka, Jerry. Andyan ang asawa mo.
Andyan din ang mga anak mo. Alam kong naibaling mo lang sa akin ang atensyon mo dahil wala ang asawa mo noon. Dahil nandito ako palagi. Pero huwag mong kalimutan na minahal kita kahit alam nating dalawang bawal. Napayakap ako sa kanya ng mahigpit. Paano? Sigurado ka na talaga? Hindi kita makakalimutan. Tumango siya. At sa huling sandali bago siya umalis, nag-iwan siya ng ngiti. Ngiting may sakit pero punong-puno ng tapang. Kinabukasan, sinamahan namin siya papunta sa terminal. At kami ni Lorraine, kasama ang mga bata, nakatayo sa gilid ng kalsada at kumakaway. Masayang-masayang mga bata pero ako, tahimik na pinagmamasdan ang paglayo niya. Pero alam kong hindi na ito basta bakasyon lang. Ito ay pamamaalam na niya sa akin. Ang huling hakbang niya para protektahan ang pamilya ko. Hanggang dito na lamang po ang aking story. Nagmamahal, Jerry. Naging best friend ko ang aking kasama sa boarding house dito sa Manila na si Leo. 20 anyos. Taga Bicol siya kaya minsan lang umuwi sa kanila. At ako naman ay sa kalapit na province ng Maynila ang tirahan. Naging magkabarkada kaming dalawa sa mga lakaran, lalo na at iisa lamang ang school naming dalawa. Ibabahagi ko lamang sa inyo ang naging karanasan ko noon sa kanilang lugar. Sa panahong nagkasama kami sa bahay nila. Ito ang bagay na hindi ko talaga malimutan hanggang sa kasalukuyan kahit na may asawa at anak na ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nico. 5'6" ang taas at moreno. Third year college kami noon at ako ay 19 anyos. Nang napaschedule isang summer ang aking OJT at napatsyempo naman na sa probinsya ni Leo ang venue na nirekomenda ng aming profesor. Nagsuggest si Leo na pwede ako doon sa kanila pansamantala mag-stay dahil malaki naman ang kanilang bahay. Ang mom niya at maid lang naman ang nakatira doon kasama niya. Nakatawag kaagad si Leo sa nanay niya para sabihin ang aking accommodation at pumayag naman kaagad ang ginang. May summer class si Leo noon, kaya't hindi na muna siya umuwi sa kanila. Kaya naman mag-isa lang akong pabiyahe patungo sa Bicol. Makalipas ang ilang araw, ay bumiyahe na ako papunta ng Bicol region. At excited ako sa magiging karanasan ko sa ibang probinsya. Type na type ko ang scenery na binabagtas ng sinasakyan kong bus at halatang fresh ang hangin. Hindi ko tinulugan ang buong trip sa kagustuhan kong makita ang lahat ng aming dinaraanan. Kakaiba rin ang mga local delicacies na noon ko lang natikman, lalo na ang Bicol Express na halos magpaapoy ng aking bibig. Makalipas ang kulang-kulang 12 oras na biyahe, ay nakarating din kami sa probinsya ng Albay at nagpatid ako sa tricycle papunta sa bahay ni Leo. Hindi na rin naman ako nahirapang hanapin ang kanilang bahay dahil kilala naman ng kanilang pamilya doon. Si Manang Carol na maid nila ang sumalubong sa akin dahil nasa trabaho pa ang nanay niya na school supervisor sa bayan nila. Tama ang sabi ng kaibigan ko na malaki ang kanilang bahay na ipinagawa pa noong American time at well-maintained kaya hindi kumupas ang pagka-elegante ng structure. Minana pa pala nila ito sa kanilang kalululuhan. Habang nag-aayos kami ng aking magiging kwarto, ay nalaman ko kay Manang Carol na byuda na ang nanay ni Leo
at ang tatlong mga kapatid niya ay nasa abroad lahat. Malawak ang kanilang lupain na minamanage naman ng kanilang tiyuhin. Napansin ko na ang dalawang sasakyan sa kanilang garahe ay halatang matagal nang hindi ginagamit dahil may biniling bago ang mom niya para dito. Sa isip ko ay talagang mayaman pala sila. Marami pang kinuwento si Manang Carol habang kami ay nagsasalo sa inihandang merienda niya na talaga namang pinakinggan ko. Dumating ang nanay ni Leo bago mag-alas 5 ng hapon. Siya mismo ang nagmamaneho ng kotse. Sinalubong ko kaagad siya at ako na ang nagbukas ng gate na ikinatuwa naman niya. Paglabas niya sa kotse ay lumapit ito kaagad sa akin at nakipagbeso-beso. Nagpakilala pa rin ako sa kanya at sinabi kong ako ang kaibigan ni Leo sa Maynila. Ngumiti ito sa akin. Elegante ang itsura ni tita na itago na lang natin sa pangalang Lilia. At sa suot nito ay halatang may mataas ng katungkulan sa paaralan. Maganda siya at kahit medyo may kaunting pagka-chubby ay maganda pa rin ang kurba ng katawan. Maputi ito at makinis at talagang hindi pinapabayaan ng kutis sa mga mamahaling lotion. Maiksi ang buhok at may matamis na ngiti at saglit akong napapasulyap sa kanyang muka. Kinahapunan. Kakaiba at malinamnam ang pagkain na iniluto ni Manang Carol at talagang nabusog ako. Marami ring kwento si Lilia at parang hindi mauubusan ng istorya dahil inabot kami ng alas 10 ng gabi at saka lang natulog. Naikwento niya na siya ay 49 years old na at biyuda na ng 10 taon. Hindi na raw siya nakapag-asawa dahil inilaan na lamang niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho at sa mga anak niya. Si Leo na nga lang daw ang wala pang asawa. Kinabukasan, sinamahan ako ni Lilia sa lugar ng aking OJT at nagkataon nakakilala niya ang general manager ng company. Noon din ay nagsimula na ako at very helpful at accommodating naman ang lahat ng mga empleyado at empleyada sa akin. Kaya madali kong natutuhan ang mga gagawin at sila naman ang mag-e-evaluate ng aking performance. Lunes hanggang Biyernes ang aking OJT. Alas 5 hanggang alas 8 din ang schedule ko. Pero enjoy ako sa kakaibang experience sa ibang lugar. Inihahatid at sinusundo pa ako ni Lilia na akin namang ikinatuwa. Tuwing Sabado ay naglalaba ako ng aking mga damit at tumutulong din sa ibang mga gawaing bahay kahit pigilan pa ako ni Lilia. Gustong gusto ko na nagwawalis ng mga dry na dahon sa bakuran at sisigaan ko to. Sinasamahan ko rin si tita sa pagbisita sa kanilang palayan at pamimili sa palengke. Nag-offer din ako na ako na ang magmamaneho ng kanyang kotse. Tuwing linggo naman ay magkasama rin kami sa pagsimba at ipinakilala niya ako sa mga kaibigan at maging sa mga pamangkin niya. Isang gabi, matapos kumain, ay umuna na akong umakyat sa aking kwarto upang ayusin ang aking mga damit sa sinaunang built-in cabinet. Habang nag-aayos, ay may napansin ako na maliit na putol ng plywood na may tornilyo at pwedeng ikutin, na may itinatagong maliit na espasyo sa pagitan ng kwarto ni Leo at ni Lilia. Pinatay ko munang ilaw sa room at muli yung binalikan. Tiyempo naman na bumukas ang ilaw at dumating ang ginang. Nakatapat pala doon ang kama niya na 1 metro ang distansya. Pinigil ko ang aking paghinga sa mga inaasahang matutuklasan. Hindi kumurap ang aking mga mata habang kinakalas ni Lilia ang suot na blazer. Bumungad ang kagandahan niya sa suot na sleeveless na undershirt
Napangangako. Maya-maya ay nagtungo ito sa banyo at narinig ko na lang ang lagaslas ng tubig mula sa shower. Matagal siya roon at pagbalik niya ay lalo akong nagulat. Bukod sa napakagandang mukha ni Lilia, ay tunay na napakaganda rin ang katawan niya. Maputi at makinis. Nagtungo siya sa tokador at nilagyan ng lotion ang buong katawan. Pinatuyo ang buhok gamit ang electric fan. Hindi ako kumukurap at hindi ko inaalis ang paningin ko sa kanya. Pagkatuyo ng buhok ay nagtungo na siya sa kama at nahiga na. Napaka-intense ng gabing yun para sa akin. Kinabukasan, maaga akong nagising. Habang kami ay nag-aalmusal, ay halos hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Nahihiya ako para sa aking sarili. Panay naman ang kwento nito na parang hindi nauubusan ng sasabihin. At napapansin ko na may kakaibang kislap ang kanyang mga mata at parang nagbablush ang mga pisngi. Kagaya ng mga nakaraang araw, ay muli niya akong inihatid sa aking training area. Nagtaka ako na bago bumaba sa kotse, ay hinalikan niya ako sa pisngi. Nalanghap ko ang pabango niya. Habang nasa OJT, ay wala sa isip ko ang aking ginagawa. Naglalakbay ang aking diwa kay Lilia. Hindi siya mawala-wala sa isip ko. Kinahapunan, pagsundo niya sa akin ay muli niya akong binigyan ng smack sa pisngi at sinabihan ako na ikis ko rin daw siya, na akin namang sinunod. Kagaya ng dati, ay panay ang kwento niya habang nagmamaneho at wala sa malay ko na paminsan-minsan ay napapa-holding hand siya sa akin. Para akong mawawala sa sarili kapag ginagawa niya yun. Pagkatapos naming maghapunan noon, nagpaalam na ako na maagang matutulog. Pagtayo ni Lilia, lumapit ito sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Ang totoo niyan, gusto ko nang pumunta sa silid ko para muli siyang masubaybayan ng palihim. Hindi naman ako nabigo. Dahil mga 5 minuto lang ang lumipas, narinig ko ang pagbukas ng doorknob at pagsara ng kanyang pintuan. Pagkatapos niyang mag-shower, ay ganun pa rin ang kanyang routine gabi-gabi. Maya-maya, kinuha niya ang red wine sa personal ref niya at mag-isang uminom. Halos maubos niya ang isang bote ng red wine, kaya't maaga siyang tinamaan at muling nakatulog. Alam kong mahimbing ang pagkakatulog niya dahil sa nainom na red wine, kaya nagbakasakali ako. Pagkalabas ko ng kwarto ko, ay aking agad tinungo ang pintuan ng kanyang silid. At halos kumabog ang puso ko sa pagpihit ko ng doorknob hanggang sa nabuksan ko ang pinto. Pigil ko ang aking paghinga nang makarating ako sa loob ng room niya. Lumapit agad ako sa kama ng kanyang kinahihigaan. Sa wakas, ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makatabi ang magandang ginang. Medyo ninenervyos ako sa paglapit ko sa kanya. Pinagmasdan ko siya ng gusto. Matapang at malambing na hinalikan ko ang kanyang pisngi patungo sa kanyang lips. At mahinahong sinimoy ang kabanguhan ng kanyang leeg. Naroon pa rin ang takot sa aking pagkatao. Sa pangamba na baka magising siya at matuklasan ang kalokohan ko. Nang bumalik sa katinuan, ay agad akong bumalik sa aking kwarto at parang nakonsensya ako. Kinabukasan, ay maaga akong nagising kahit araw ng Sabado. Lumabas ako sa bakuran at nagwalis ng mga dry na dahon. Enjoy na enjoy ako sa kakaibang environment sa probinsya. Fresh na fresh ang malamig na hangin at napakatahimik ng kapaligiran. Tanging tila ukan ng mga tandang ang maririnig na animo ay musika sa pandinig. Sinisindihan ko na ang apoy ng tumpok ng matuyong dahon nang makita ko na lumabas ng bahay ang ginang
na nakasuot ng sleeveless shirt. Lumapit siya sa akin at niyakap ako ng mahigpit, sabay pagbati ng good morning at tinagkan ako sa pisngi na malapit sa aking lips. Ang bango niya. Niyakap ko rin siya ng mahigpit at tinagkan din sa pisngi. Medyo natagalan kami na sa wari ay walang gustong kumalas. Malakas ang kutob ko na meron talagang something sa amin ni Lilia na hindi na pangkaraniwan dahil sa aming kinikilos para sa isa't isa ay hindi na talaga normal kung pagmamasdan kami ng iba at handa naman ako sa kung anuman ang kahihinatnan ng lahat. Sinabihan niya ako na samahan siya sa pamamasyal sa palayan habang hindi pa mainit ang araw at hindi naman ako tumanggi. Sabay kaming kumalas sa aming yakapan at nagsimula ng maglakad sa pilapil habang magka-holding hands. Maaga pa ako sa pag-alali sa kanya, lalo na at may tatawirin na sapa. Sa mga pagyuko niya ay hindi ko maiwasang mapalingon sa kanya ng palihim. Hindi ako sanay maglakad sa mga pilapil ng palayan dahil iba-iba ang kontur. Maraming lubak, pataas at pababang daan. Kaya malimit na pareho kaming na-off balance. Maagap naman ako sa pag-alalay sa kanya upang hindi siya matumba at maraming beses na nagkadikit ang aming katawan sa mga pagkakataong yun. Enjoy mamasyal sa palayan, lalo na at bahagya palang umaangat ang araw at kasama pa ang babaeng pumukaw sa aking katinuan. Nang malapad na ang aming binabagtas na daan, ay napakapit na siya sa aking baywang at inakbayan ko naman siya sa kanyang balikat na hindi niya tinanggihan. Marami siyang kwento habang kami ay namamasyal. Paminsan-minsan pa nga ay napapahilig ang kanyang ulo sa aking dibdib at nasabi na magmula nang mamatay ang kanyang mister ay noon lang siya muling nakadama na merong nagpapahalaga sa kanya. Nagpasalamat siya sa pagiging gentle at caring ko sa kanya. Thank you for making me feel younger. Ang animoy musika sa aking pandinig na sinabi niya. Mabango sa pang-amoy ang palay na malapit nang gapasin. At nasabi ni Lilia na maganda ang inaasahan nilang harvest sa kanilang palayan. Mabuti at maganda raw ang patubig. Naikuwento niya na sa panahon ng El Nino ay tuyong-tuyo ang lupa. Kinakailangan ng matyagang pagbubungkal ng araro upang sa pagdidilig ng tubig ay madaling lumambot at madali na ring tamnan. Napahagikik siya at napakurot sa aking tagiliran dahil sa medyo may ibang nais ipahiwatig. Ang kanyang sinabi na madali ko namang naunawaan. Paano po kung mahigit ng 10 taon ang El Nino? May pag-asa pa ba na lumambot ang lupa? Ang tanong ko. Basta't mahusay ang magtatrabaho, walang imposible. Ang sagot niya at muling napakurot sa tagiliran ko. Minsan ay sabay kaming nadulas. Napahiga tuloy ako at napatagan naman siya sa akin. Magkatapat ang aming mga mukha. Naku, baka mapaagang ating honeymoon. Sabi niya. Kapwa kami putika ng bumangon at nagkatuon na wala naman kaming dalang tuwalya o anumang pamalit na damit at malayo na rin kami sa kanilang bahay. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad ay nadaanan namin ang batis na napakalinaw ng tubig at halatang malinis, hindi kagaya ng ilog na kinahulugan ni Jose Manalo na malaimburnal ang baho. Si Lilia ang nagaya na maligaw muna kami sa batis. Parang bata na lumusong agad siya sa malinaw na tubig. Sinenyasan niya ako na iabot ko sa kanya ang mga naputikan naming kasuotan upang maalis ang mga dumi. Kaya dali-dali kong inalis ang aking t-shirt at short pants at tanging panloob din ang natira. Habang inaalis ni Lilia ang mga putik sa aming mga damit, ay sinenyasan niya rin ako na sumunod ako sa kanya sa paglusong sa batis. Kaya naman wala akong sinayang na sandali
At tumalon na rin ako sa tubig na kahit malamig ang kapaligiran ay maligamgam naman. Kay gandang pagmasdan ni Lilia sa kanyang ayos na malaya kong namamasdan. Tayo lang naman ang narito, kaya wala dapat tayong ikahiya. Ang nasambit niya nang mapalapit na ako sa kanya. Niyaya niya ako sa malalim na bahagi ng batis at naglakad kami. Siya ay sumusunod sa aking likuran. Humarap ako sa kanya at niyakap ako ng mahigpit. Gusto kita, iho. Simula nung dumating ka, ay biglang nagising ang natutulog kong damdamin. At grabe, nung uminom ako ng red wine, nagising ako noon. At parang binalik mo ko sa nakalipas na 10 taon. Panahong may asawa pa ako. Binulungan ko siya. Gusto din po kita. Naku, iho, huwag mong sasabihin yan at baka patulan kita. Napatawa lang ako sa tinuran niya at nagpatuloy pa siya. Sa maraming panahon, marami ang nanligaw sa akin. Merong mga politiko at negosyante, kapwa ko guro na meron na ring asawa, kagaya mo na binata. Pero sarado na talaga ang puso ko at nagbukas lang ang damdamin ko nung dumating ka. Kaya iniwasan ko rin noon na magsuot ng mga kapansin-pansin sa mga lalaki. Lalo ang napahigpit ang aming pagyayakapan hanggang sa malambing ko siyang sinuyo sa labi, pababa sa leeg. Kahit nakababad kami sa tubig, ay nag-aalab ang aming mga damdamin. Nang mga sandaling yun, ay alam namin na didiretso na kami sa puntong matagal na niyang ninanais. Niyaya niya ako sa mas tagong bahagi ng batis. Sa mataas ang talahib at may batuhan. Hindi ko lubos akalain na ganito ang kahantungan ng aking OJT. Napakaswerte ko nang biglang hilahin niya ako sa isang pwesto. Animo ay wala na kami sa katinuan noon at wala nang pakialam sa kapaligiran. Para kaming nasa alapaap na walang kasawaang tinatamasa ang aming nakaw na sandali habang nakayakap sa isa't isa. Humirit pa nga siya sa akin bago kami bumalik sa bahay na tinugunan ko naman. Ingat na ingat kami na hindi mahalata ng sino man. Mga bunga ng tagong relasyon namin na kami lang ang nakakaalam. Hindi namin pinapalampas ang mga araw at gabi. Mga gabing magkatabi kami sa pagtulog sa buong magdamag. Kahit na natapos na ang aking OJT, ay nagtagal pa rin ako sa bahay ni Lilia ng 2 linggo dahil ayaw pa niya akong pauwiin. Lingid sa kaalaman ng maid, ay lihim na may namamagitan sa amin tuwing may pagkakataon. Minsan pa nga sa kabilugan ng buwan, ay nakatuwaan namin ni Lilia na lumabas ng bahay sa hating gabi. At doon kami nagtungo sa bunton ng mga dayami sa bukid. At sa ibabaw noon, ay muli naming hinayaang matalo kami ng aming mga kahinaan. Nagpakasawa kami ng husto ni Lilia sa mga panahong naroon ako. Ngunit sa araw ng pag-alis ko, labis ang lungkot namin sa paghihiwalay ng ako ay umuwi na sa amin. Ngunit sadyang maparaan si Lilia. Dahil idinahilan niya na dinadalaw niya ang anak sa dormitory 1 beses 1 buwan upang madugtungan ang aming ugnayan. Walang kamalay-malay si Leo sa relasyon namin ni Lilia. Dahil bago siya pumunta sa dormitoryo, ay dumidiretso muna kami sa hotel. Noon ay 20 anyos na ako at tumagal ang relasyon namin ni Lilia ng 10 taon. At kahit graduate na kami ni Leo, ay bumapasyal pa rin ako sa kanila sa Bicol upang makasama ko ang kanyang nanay. Natigil lang nung ikasal na ako at siya ay kinuha pa naming ninang. Pero bago kami ikinasal ng aking asawa ngayon, ay nakahirit pa kami ni Lilia ng ilang beses. Naging maintindihin naman sa akin si Lilia nang makahanap ako ng babaeng mamahalin ko.
yung tanggap ng lahat at walang tututol. Alam niyang imposibleng maging kami ni Lilia, kaya buong puso niya akong pinakawalan. Pero hindi ko maipagkakaila na siya ang naging una kong karanasan sa kama. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.